Pag malakas po siya, umaabot po ng 400 kilos po. Pero pag mahina po, kagaya ngayon, nasa 250 po. Araw-araw po yun. Sa chicken lang po yun. Hindi po kasali yung mga ibang putahe po. Sila po talaga yung parang nagpakilala po sa amin. Kaya mahal na mahal namin yung mga taxi driver na yun eh. Kaya inaano namin sila, yung inaasikaso namin talaga sila pag sila yung dito. Parang sila yung nagdala ng mga customer sa amin, mga taxi driver. Tapos nung lumipat na po kami dito, taxi rin po ang nagdadala sa amin ng mga turista. Tinatanong nila kung saan lumipat yung dating nagchichicken sa aming sidewalk. Ay, may pwesto na sila. Dinadala nila dito. Kaya taxi po talaga nagpasikat po sa amin. Ako po si Weng ng Rap's Fried Chicken House. Isa sa may-ari po kasi dalawa po kami. Nung kapatid kong si Rafi. Nag-start po tong business namin sir nung 2007 pero sa sidewalk pa lang po. Kaya nabansagan po na kalye fried chicken kasi chicken lang po at saka fried tilapia. Yun lang po ang paninda namin. Dati dalawa lang siya. Tapos hanggang sa naging 3, naging 4 na klase, 5 hanggang sa dumami na po siya. Nasa 15 na po siya ng klase ng pagkain po. As in sa sidewalk lang po, 6 PM nag-start na kami. Lang po, 4 na lamesa. Ina-assemble po namin yun, tas 4 na tent. Pag na-assemble na po namin siya, yung lutuan namin nasa gitna. Nakikita po ng mga customer namin na piniprito po namin doon sa harap nila. Tas isa-serve po namin siya. Serve hot po talaga siya. At the same time, ganun din po yung sabaw. Chicken po talaga namin, kakaiba daw po kasi ba't ganun daw po yung lasa, anong ginagawa daw namin. Parang inahawig po kasi nila talaga siya sa Max. Nung mga taga Manila na first na nakatikim, nagtrabaho daw po ba kami sa Max, sabi nila. Kasi yun ang lasa nila. Sabi po namin, sarili po naming ingredients. Ngayon po kasi nasa 100 na po siya with rice po. Dati po siya, nung kakastart po namin, 55 with rice. Yun po ang original price po niya nung 2007. Ang whole chicken namin po, 300. Tsaka yung sa amin po kasi, ang kaibahan po niya, half cook po siya. Binoboil po namin siya sa ingredients po namin. Isa pa po na nagiging bestseller po namin is si fried sungo po kasi ang tawag dito sa Baguio. Yung ulo ng baboy na na-chop na. Tapos dinidip fry po siya. Serve hot din po siya. Yun na rin po ang isang lumalaban sa mga paninda namin. Parang pumapangatlo kay chicken. Thank you sa mga customer po namin na hindi nagsasawa na tinatangkilik po yung mga paninda namin. Ang Rap's Fried Chicken House po is located po dito sa 170 Barangay Military Cut-Off po.